So guys, ayan na ang leche flan. Yummy! So guys, ayan ang leche flan. Ayan. Very smooth. Very smooth ang leche flan. Sarap. See? Yummy. Hi guys! Welcome back to my channel. Today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng 3 ingredients na leche flan. Walang evaporated at walang condensed milk at 3 itlog lang ang kailangan natin. Makakagawa ka na ng leche flan at super sarap siya. At kung hindi kayo mahilig sa masyadong matamis na matamis, this is for you. Okay? And very affordable. Kahit sino, pwedeng gumawa. Mayaman, mahirap. Okay, start na tayo. So guys, ito lang naman ang kailangan natin. 3 itlog, fresh milk, at saka sugar. Yan lang. Ito, optional. Ang vanilla essence, kung gusto niyo lang. So guys, gawa muna tayo ng arnibal. Ayan, 1/2 cup of sugar. And then 3 tablespoons of water. Ayan. So, ayan guys. Nakalagay na siya sa lalagyan. Patuyuin lang natin ang caramel. So, ayan guys. 3 eggs. Sampu yan. Then 1/2 cup of sugar. Tingnan natin. Then 1 cup of milk. And 3/4. 1, 2, 3. Ayan. Haluin din natin siya mabuti. Then, ito optional. Ang vanilla, 1 teaspoon. Okay lang, kahit hindi nyo nalagyan. Haluin siya mabuti. So, ayan guys. Dito natin i-steam ang leche flan. So, lagyan natin siya dito. Then, salain natin. Ayan. So, steam lang natin. So, ayan na siya guys. Dapat pala lalagyan natin siya ng foil para hindi malagyan ng tubig. Kaya nalagyan siya ng tubig sa gitna. Kaya itatapon ko siya ngayon. Pag may cover siya ng foil, hindi siya matatapunan ng water. Ayan. So, palamigin na natin siya. Guys, eto na ang ating leche flan. Malamig na siya. Taob na natin siya. Ginagamitan ko siya nito. Ayan. Para hindi siya dumikit. So guys, ayan na ang leche flan. Yummy! So guys, taob na natin siya.
Alright. Wow, look at that. So nice. Ang leche flan. Alright. So, that's it guys. Hindi ko siya mahati. Gawa ng dadalhin ko siya sa party. Bibigay ko siya sa kasi magmumukbang nga kami ng aking kaibigan at hindi ko siya mahiwa-hiwa. Dadalhin ko ng buo doon sa bahay niya. Pero ang sarap niya. At leche flan din siya. At very affordable. So, bye everyone. See you on my next video. Thank you for watching guys. Hugs to all. Mamadali ako. Kagagawa ko lang kasi ng na espasol. Kaya nasa isang video ko yan. O sige na, bye-bye na. Hugs to all.